ngayon mag-unbox tayo sa binili kong tripod sa Ninja Van. Sa Ninja Van sa Shopee. So, tingnan natin kung maganda ba to. Then, i-try natin agad. Pumili kasi ako ng bagong tripod kasi yung actually pang tatlo ko na tong tripod. Yung una kong tripod, yung pangalawa kong tripod, yung parang rubber niya sa leg niya natanggal, so hindi na siya makaka-hold. So sabi ko ang pangit. So nahirapan ako every time mag-vlog. Nahirapan yung friend ko na mag-vlog kasi na-slide siya. So talagang kailangan mo siyang hawakan. So kaya ako bumili. So produkto to ng mid-year sale ng hindi pala. Ito mid-year sale. Shopee. So, ang brand niya is Yunteng. Ayan. Yunteng. So, nakita lang ako sa YouTube. Sobrang mura niya kasi. Tapos, parang pwede siya sa phone. Then, pwede din siya sa camera. Ayun. So, tingnan natin. Hope hindi siya sira. Kasi, usually sa mga kita ko sa review sira. Hindi ko pa alam kung bakit pinindot ko pa rin yung click pagbili. Ayun. So, meron siyang, for the cellphone. Diba? Ito yun sa cellphone. So, adjustable siya. Yun. Pwede siyang ma-adjust. Then, pwede mo din siyang ma-close. Yan. And next, actually meron siyang bag. Mas maganda siya. Maganda siya kasi meron siyang bag. Yun. So, ito siya guys. Tinitinan ko pa kung wala siyang sira. So, meron siyang Bluetooth. And meron siyang cord. Ayan. Yun. So, ito siya. Ito yung part 1. Ito yung number 1 na pwede mo magamit. Ayun. So, pwede siyang pang tripod lang. Then, pwede mo siyang ma-extend. Yun. See? Sobrang haba niya, guys. Ayun. Sobrang haba niya. So, nasa 420 grams. Ang height niya is 98 millimeter. Oh. Maximum height niya pala is 1.33 meters. So, 1 meter is equivalent to isang ganito. And 0.33 almost half. So, ano siya? Pwede siya. Ayun. So, pwede na ako makapag-vlog nito na makapag-shoot ng video na hindi nahirapan kasi na-adjust to. Diba? Pwede ko siyang ito i-tighten mo lang to. So, ilalak mo siya. Ayun. Yun. So, hindi siya nada-down. Kasi pwede mo siyang malak. So, actually, that's all. And, ito siya guys, para makita nyo kung gaano siya kahaba.
Ayan siya. Yan siya. Never mind the background. Ganun siya, guys. Ayan siya. Diba? Ang taas niya. So, pwede mo siyang ma-adjust. So, I think that would be all. So, gagamitin ko na siya ngayon. So, ililipat ko tong camera na to dito. Diba? So, sa mga next ko na mga videos, hindi yung gagamitin.